station sa Rome, Italy biglang sumabog. May nasawi naman kaya sa gas blast incident na ito? Ang update po sa balitang yan aming ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores at ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Biyernes. Inflation rate ng Pilipinas itong Hunyo bahagyang bumili sa 1.4%. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Canadian Prime Minister Mark Carney nagkausap sa telepono. North Korea binatikos ang panawagan ng Quad sa denuclearization. US President Donald Trump dismayado sa muling pag-uusap nila ni Russian President Vladimir Putin. Early in the morning and At South Korea pinepeste ngayon ng love bugs. Bahagya pang bumilis ang inflation rate ng Pilipinas noong buwan ng Hunyo ayon mismo sa Philippine Statistics Authority o PSA. Iniulat ni National Statistician Dennis Claire Mapa bahagyang tumaas sa 1.4% ang inflation rate ng bansa mula sa naitalang 1.3% noong Mayo. Paliwanag ni Mapa, may kinalaman ng mataas na presyo ng housing, water, electricity, gas at iba pang produktong petrolyo sa pagbilis ng inflation rate ng bansa. Nag-ambag din sa mabilis na inflation ang mas mabagal na pagbaba sa transport index sa negative 1.6% mula negative 2.4% month-on-month. Bagaman tumaas ang inflation rate ay pasok pa rin ito sa forecast ng Bangko Sentral ng Pilipinas para sa June 2025 na 1.1% hanggang 1.9%. Nakausap po sa telepono sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Canadian Prime Minister Mark Carney kung saan kanilang tinalakay ang kooperasyon ng Pilipinas at ng Canada at iba pang mga issue. Kabilang sa kanilang napag-usapan ang naganap na car ramming attack sa Vancouver na nagresulta sa pagkasawi ng ilang mga Pilipino noong Abril. Pinasalamatan naman ni PBBM ang gobyerno ng Canada sa naging maagap na pagresponde at pagtulong sa Filipino community doon kasunod ng malagim na insidente. Bukod po dito, kapwa ang sinang-ayunan ni Pangulong Marcos at Carney ang kahalagahan ng pag-usad ng free trade at bukas at malayang Indo-Pacific region. Ang Pilipinas at Canada kasi ay parehong naniniwala sa mabuting dala ng pagsulong ng rules-based international order and security. Inimbitahan naman ni Carney si PBBM na bumisita sa Canada. Sa ngayon, walang kumpirmasyon na Malacanang kung kailan ito magaganap. Sa susunod na taon, target simula ng rehabilitasyon ng kahabaan ng EDSA maging ang pagpapatupad sa odd events scheme. Paliwanag ng Department of Public Works and Highways o DPWH, nagsimula kasi ang tag-ulan na susundan naman ng holiday season sa panahon ng bare months kaya hindi nila maisasagawa ang rehab. Higit pa rito pinag-aaralan pa ng kagawaran ang iba pang mga mas maiinam na paraan at teknolohiyang gagamitin para sa rehabilitasyon ng EDSA. Sa orihinal na plano, lane by lane ang isasagawang reconstruction ng EDSA kung saan papalitan ito ng mga bagong kalsada. Ikinokonsidera rin ng DPWH ang time and motion process kung saan papatungan ng isang layer ng kasalukuyang surface ng mga kalsada ang EDSA. Magsusumite naman ang DPWH ng rekomendasyon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa oras na maisapinal na ng kagawaran ng teknolohiyang gagamitin para sa EDSA rehab. Aabot sa humigit kumulang 8 hanggang 17 bilyong piso ang gagastusin ng gobyerno para sa nasabing proyekto. At good news naman po sa ating lahat dahil asahan na ang bawas singil sa kuryente ngayong buwan. Bumaba po kasi ang overall pricing sa kuryente para sa buwan ng May hanggang June sa wholesale electricity spot market. Ibig pong sabihin yan, sa nasabing panahon, natapyasan ang pricing sa supply ng kuryente ng WESM sa Meralco at iba pang electricity cooperatives. At dahil sa mababa ang kuha ng kuryente sa spot market, inaasahan na rin ang anunsyong bawas singil ng mga electric companies and cooperatives.
Magre-reflect ang adjustment sa bill ng kuryente ngayong buwan ng Hulyo. At ito isa pang good news naman para sa mga motorista dahil namumuro sa susunod na linggong rollback sa presyo ng produktong petrolyo. Batay sa 4-day trading data ng Means of Platts Singapore, tinatantiyang bababa ng 1.34 ang presyo sa kada litro ng gasolina. 63 sentimos naman ang tapya sa presyo ng diesel habang 88 sentimos sa kerosene o gaas. Tuwing Lunes, karaniwang naglalabas ng pinal na presyo na adjustments ang mga kumpanya ng langis ng kanilang ipatutupad kinabukasan. Pinag-aaralan na ng Department of Agriculture na magtakda ng maximum suggested retail price o MSRP sa imported na manok. Ayon po sa kagawaran, posible nilang ipatupad ang MSRP sa imported na manok sa darating na Setyembre. Layo ng inisyatibang mapanatili ang makatwirang presyo ng karne ng manok para sa mga mamimili lalo na at inaasahang tataas ang demand nito sa mga susunod na buwan. Gayunman, wala pang pinal na MSRP ang DA para sa imported poultry products dahil patuloy ang kanilang pagsusuri sa value chain nito. Tiniyak naman po ng kagawaran na wala silang ipapataw na MSRP sa local poultry products. Handa naman ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa posibleng epekto ng tropical depression na pinangalanang Bising. Ayon kay DSWD Disaster Response Management Bureau, DRMB Director Maria Isabela Nada, nakahanda na sa 935 storage facilities ang food packs kasamang 337,492 non-food items katulad ng kitchen kits, blankets, tents at iba pang mga essential supplies. Ipinabatid ni Secretary Rex Gatchalian na prioridad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kaligtasan at kapanatagan ng mga Pilipinong madalas maapektuhan ng bagyo at iba pang mga kalamidad. Bagaman nakalabas sa Philippine Area of Responsibility si Bagyong Bising, ay nakaantabay pa rin ang kagawaran sa pag-alalay sa mga posibleng maapektuhan ng mabubuong sama ng panahon. At ukol pa rin po sa paglabas mula sa Philippine Area of Responsibility o PAR ni Bagyong Bising. Sa datos po ng State Weather Bureau, huling namataan ang Tropical Depression Bising sa layong 345 kilometers kanluran ng Kalayaan, Cagayan kaninang alas 5 ng hapon. Gumagalaw ang bagyo sa direksyong pahilagang kanluran sa bilis sa 15 kilometers per hour. Meron naman itong maximum sustained winds sa bilis na 55 kilometers per hour at gustiness na aabot sa 70 kilometers per hour. Inalis na ng Pag-asa ang tropical cyclone wind signal sa bansa kasunod ng paglayo ng bagyo sa landmass. Sa kabila naman ito, magdadala pa rin ng malalakas na pag-ulan ang habagat sa iba't ibang lugar sa bansa. Ibinasura ng International Criminal Court o ICC ang hiling ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na idiskwalipika ang dalawang pre-trial judge. Kasali sina Judge Reina Agila Sophie Alapinigan-Su at Judge Maria del Socorro Flores Liera sa pagtalakay ng hamon ng mga usgado ni Duterte tungkol sa kawalan ng jurisdiksyon ng ICC sa dating Pangulo. Pinatatanggal ng depensa ang dalawang judge dahil sa umano'y pagiging biased ng mga ito kay Duterte. Ngunit sa desisyon ng ICC nitong July 3, sinabi ng plenaryo na sina Judge Alapinigan-Su at Judge Liera ay kumikilos alinsunod sa kanilang mga tungkulin. Binigyan din ng korte na pinahihintulutan ng mga tuntunin nito ang mga judge na magpasya sa issue ng jurisdiksyon sa maraming yugto ng isang kaso. Wala ring nakitang ebidensya ang plenaryo na sina Judge Alapinigan-Su at Judge Liera ay biased. Dahil sa pagkakabasura ng disqualification request ng depensa, matutuloy na ang pagdinig ng Pretrial Chamber 1 tungkol sa issue ng jurisdiksyon ni Duterte. Kung kumpirmahin naman ang hukuman ng jurisdiksyon, uusad na ang kasong crimes against humanity sa dating Pangulo sa ICC. Samantala, nagsumite na ng ikalabing isang batch ng mga ebidensyang prosekusyon sa ICC. Ipinaalam ni ICC Deputy Prosecutor Nami Mandiaye Yang sa depensa ang kabuuang 1,062 items. Nakatakda ang pagdinig ng confirmation of charges kay Duterte sa September 23 ng taong ito. Susunod, Japanese residents na babahala sa sunod-sunod na lindol sa Japan. North Korea, kinondena ang pahayag ng Quad sa denuclearization. At
at President Donald Trump nadismaya sa kanilang pag-uusap ni President Vladimir Putin. Ang mga detalye ng mga balitang yan at iba pa ring mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Fashion and business merge as we take you to the Moscow Manila Creative Industry Summit Fashion and Digital Technologies Business Forum. So many opportunities can be developed, like Russian experience. that's why we do this one, to create awareness. Creativity has no border. You have to be brave enough to enter the market and don't forget to learn from the expert. Creative industry in Filipinos grow very fast. Let's expand those industry, not just in fashion, especially mga Filipino, napaka-talented natin when it comes to singing, sports, arts. The Filipino creative people are world-class. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sa NET25. Do you want a miracle cure that ticks all the boxes? A long life, endless energy, a supercharged brain, an attractive body. The bad news, there's no such thing as a miracle cure. The good news, regular exercise will get you pretty close. To be effective, though, you need to exercise the right way. Otherwise, you could do more harm than good. Some people even become addicted to it. So how can you avoid mistakes? It's simple. Watch In Good Shape. Nasagip ng mga otoridad ng isang Chinese model na nakidnap papuntang Myanmar matapos tumanggap ng isang high-paying photoshoot job sa Thailand. Ayon sa mga report, ang model na tinago sa pangalang Zhong ay nakatanggap ng imbitasyon na mag-photoshoot para sa isang magazine cover sa Thailand nitong Hunyo. Ang pagkakaligtas ni Zhong ay joint effort ng iba't ibang parties na hindi dinetalye ng mga otoridad. Matatanda ang nagsalita si suspended Thai Prime Minister Paetongtarn Shinawatra patungkol sa mga ganitong kaso. ด้านของความมั่นคงนะคะจะเพิ่มของความเข้มงวดในการควบคุมการเข้าออกจุดผ่านแดนนะคะทั้งการจำกัดเวลาเปิดปิดด่านชายแดนทั้ง7จังหวัดนะคะก็จะมีการห้ามรถยนต์แล้วก็บุคคลภายนอกนะคะเรายกเว้นให้นะคะในเรื่องของกรณีที่มีเหตุจำเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักเรียนนักศึกษาที่ต้องข้ามมาเรียนนะคะแล้วก็มีผู้ป่วยที่ต้องข้ามมาใช้โรงพยาบาลนะคะ Matatandaang noong nakaraang taon lamang ay nangako rin si Lieutenant General Ayar P.A., ang Myanmar Union Minister for Home Affairs, na tutulong sila sa pagsugpo ng mga ganitong krimen. We will foster our practical cooperation in law enforcement to maintain social stability and safeguard the safety and well-being of our people. Together, we will strengthen our fight against cross-border crimes such as online gambling, telecommunication fraud, drug and human trafficking, terrorism, cybercrime, and the smuggling of firearms. Inanunsyo ni U.S. President Donald Trump ang bagong trade deal nito sa bansang Vietnam. So we're going to start sending letters out to various countries starting tomorrow. We'll probably have 10 or 12 go out tomorrow.
And over the next few days, I think by the 9th, they'll be fully covered. And they'll range in value from maybe 60 or 70% tariffs to 10 and 20% tariffs. But they're going to be starting to go out sometime tomorrow. We've done the final form, and it's basically going to explain what the countries are going to be paying in tariffs. And it's very important. It's a lot of money for the country, but we're giving them a bargain. Sinabi nitong sisingilin na lamang ng Estados Unidos ng karagdagan 20% at taripa ang lahat ng mga produkto nang galing sa Vietnam at 40% naman sa mga produkto ng Vietnam na manggagaling sa third world countries o sa third countries. Ito ay magiging epektibo sa susunod na linggo kung saan bahagi ito ng reciprocal tariff. Nakasaad sa nasabing kasunduang walang sisingilin ng Vietnam sa taripa sa mga produkto ng US. Ikinatuwa naman ito ng Vietnamese government at ng mga mamamayan ng bansa kung saan sinabi nilang magbibigay daan ito sa mas murang pag-angkat ng mga produkto ng Estados Unidos at mapapalakas din ito ang pagtangkilik sa mga maliliit na negosyo. Tại cuộc điện đàm thì Tổng Bí thư Tô Lâm đã đánh giá cao sự quan tâm của Tổng thống Donald Trump với Việt Nam và với quan hệ hai nước. Nahihirapan ng makatulog ang maraming tao sa Japan dahil sa mga sunod-sunod na lindol. Sa nakalipas na 2 linggo, mahigit 900 lindol ang bumulabog sa mga naninirahan sa mga isla ng Tokara. Sinabi ng mga otoridad na simula noong June 21, napaka-aktibo ng seismic activities sa mga dagat na nakapaligid sa mga isla. Nakapagtala rin sila ng 5.5 magnitude na lindol nitong nakaraang Miyerkules. Hindi pa naglalabas ng tsunami warning ang mga otoridad. Ngunit pinayuhan na nila ang mga residente na maghanda sa oras ni anunsyo ang kanilang paglikas. Hangad ni South Korean President Lee Jae-myung na magkaroon ng reforma sa kapayapaan kasama ang North Korea. Isa ito sa mga polisiya na inilatag ni Lee noong panahon pa ng kanyang pangangampanya. Prioridad niyang mawasan ang tensyon sa pagitan ng Seoul at Pyongyang, isang hakbang na nakikita niyang mahalaga para masigurong hindi mababaliwala ang South Korea ngayon ayon sa analysts. Lumalamig ang relasyon ng Estados Unidos at China. Binigyan din naman ni Lee na isang estratehiya ang trilateral alliance ng South Korea, Estados Unidos at ng Japan sa pagsasaayos ng kapayapaan sa Korean Peninsula. Subalit, naniniwala ang ilang geopolitical scientists na tatalikuran ni North Korean leader Kim Jong-un ang sinasabing hirit na reunification ni President Kim. Noong taong 2024, idiniklara na ni Kim na imposibleng mangyari ang reunification dahil pangunahing kaaway na nito ang South Korea. Binatikos ng North Korea ang panawagan ng Quad ukol sa denuclearization ng kanilang bansa. Itong naging sagot ng Korean Foreign Ministry ukol sa inilabas na pahayag na inilabas ng Quad Security Dialogue kung saan kinundena nila ang patuloy na agresibong aksyon ng Pyongyang na nagpapairal ng destabilisasyon sa Korean Peninsula. Tuluyang nanindigan ng Quad Foreign Ministers sa kanilang panawagan para sa complete denuclearization ng Korean Peninsula kung saan pinangalanan nila mismo ang North Korea bilang pangunahing nagdudulot ng tensyon sa rehiyon. Nagpaplano ang North Korea na bumuo ng pinakamakapangyarihang nuclear force sa pamumuno ni Kim Jong-un sa likod ng nuclear program o yung tinatawag nilang Ultimate Goal Force. Kasunod ito ng pagpasa ni North Korean leader Kim Jong-un ng batas na nagdedeklara sa kanyang bansa bilang isang nuclear state. Sugatan ang 23 katao sa panibagong drone attack ng Russia sa Kyiv. Nasira rin ang mga rilis ng tren, mga gusali at mga sasakyan dahil sa lakas ng pagsabog. Ayon sa Ukrainian Air Force, tumagal ng halos 8 oras ang kanilang air raid alert bunsod ng pabugso-bugsong pag-atake ng Russia. Umabot nila sa 539 drones and 11 missiles ang pinakawala ng Russia sa Kyiv. Makalipas ang ilang oras, gumanti naman ng Ukraine gamit rin ang isang drone attack patungong Sergei Posad District malapit sa Moscow. Sugatan ng isang sibilyan at maraming residente ang nawala ng kuryente dahil sa pagganti ng Ukraine.
Kasunod naman po ng desisyon ng Pentagon na itigil ang pagsusupply ng armas sa Ukraine. Nakipagkasundo ang Kiev sa isang kumpanya ng Estados Unidos para sa produksyon ng libu-libong drones ngayong taon. Kinumpirma mismo ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na nilagdaan niya ang nasabing kasunduan nitong July 3 sa Denmark. Kasama niya ang nakipagnegosasyon kay SwiftBeat CEO Eric Schmid, si Kyiv Defense Minister Rostom Umerov. Nangako ang SwiftBeat na gagawa ito ng iba't ibang uri ng drones para sa Ukraine, kabilang ng interceptor drones para pataubin ang mga missiles ng Russia. Nagpagawa rin si Zelensky ng reconnaissance drones para sa surveillance at attack drones para sa mga operasyon ng digmaan. Subalit, iginiit ni Zelensky na prioridad ng kasunduan ang mga interceptor drones dahil epektibo ito sa mga nakaraang enkwentro. Handa namang magbigay ang SwiftBeat ng special terms at cost arrangement para sa kukuning drones ng Ukraine. Pinaplano rin ng US company na doblehin pa ang drone production nito sa taong 2026. Nanindigan ng Pentagon na tatagal ng 2 taon bago muling mabuksan ng Iran ang kanilang nuclear program. You know, our assessment of the battle damage around Fordo, Nantes, and Isfahan remains unchanged. I mean, we believe, and certainly all of the intelligence that we've seen have led us to believe that those facilities especially have been completely obliterated. And the interesting kind of side point about this, Tara, is that all of the conversations that we've had since Operation Midnight Hammer with our allies all around the world, but certainly also in the region, you know, they say a couple of things. They share our sentiments about, you know, the degradation of Iran's nuclear program and the fact that we have degraded their program by 1 to 2 years. At least intel assessments inside the department assess that, and I think their intelligence shares that conclusion. Current assessments by this department think it's been degraded or delayed by 1 to 2 years? I think we're thinking probably closer to 2 years, like degraded their program by 2 years. Sinabi ni Pentagon spokesperson Sean Parnell na ayon sa intelligence na natanggap ng US Department of Defense na degrade umano ang programa ng Iran ng 1 hanggang 2 taon. Ito ang intelligence report assessment na inilabas ng ahensya kasunod ng ginawang pambobomba ng Estados Unidos sa 3 nuclear facilities ng Iran. Magugunita na gumamit ang US military ng higit 1 dosenang 30,000-pound bunker buster bombs at mahigit 2 dosenang Tomahawk cruise missiles upang targetin ang 3 nuclear sites ng Iran, kabilang ang Fordo site. Gayunman, may mga eksperto at opisyal ng United Nations na nagsabing maaaring naitago o kaya'y nailipat na ng Iran ang kanilang nakaimbak na highly enriched uranium bago pa man ang pag-atake. Ayon kay UN Nuclear Watchdog Chief Rafael Grossi, posible pa rin umanong nakapag-produce ang Iran ng enriched uranium sa loob lamang ng ilang buwan. We have the situation that we have, and we have to work and to continue. What is clear is that in any case, the technological knowledge is there and the industrial capacity is there that no one can deny. So we need to work together with them. Then you can, value whether it's a matter of 2 months or 3 months. That is perhaps not so important. What is important is that we need, and I think the minister just said it, we need a long-standing and something that will stand the test of time. Bagamat sinabi ni US Defense Secretary Pete Hegseth na wala siyang natatanggap na ulat ukol sa paglipat ng uranium ng Iran, tinukoy naman ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi na malubha ang naging pinsala sa Fordo nuclear site. You know for certain that the uranium was removed from the facility before the B-2 struck? So I'm not aware of any intelligence that I've reviewed that says things were not where they were supposed to be, moved or otherwise. Formal nang ipinatupad ni Iranian President Masoud Pezeshkian ang batas na magwawakas sa pakikipag-ugnayan nito sa International Atomic Energy Agency. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی نیز که حتی حاضر نشد
در ظاهر هم که شده حمله به تأسیسات هسته‌ای ایران را محکوم کند، اعتبار بین المللی خود را به حراج گذاشت و به همین دلیل سازمان انرژی اتمی ایران تا تضمین امنیت تأسیسات هسته‌ای همکاری خود با آژانس را تعلیق می‌کند و برنامه صلح‌آمیز هسته‌ای ایران با سرعت بیشتری به پیش خواهد رفت. Sa bagong batas, ang anumang inspeksyon ng ahensya sa mga nuclear sites ng Iran ay kailangan munang aprubahan ng Supreme National Security Council ng Tehran. Maaalalang inakusahan ng Iran ang ahensya ng pagkampi nito sa mga West countries at pagtakip sa ginawang pambobomba ng Israel na nagsimula matapos ideklarang lumabag umano ang Iran sa Nuclear Non-Proliferation Treaty. Dagdag pa ng ahensyang naghihintay pa ito ng opisyal na impormasyon mula sa Iran. Samantala, inamin ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi sa isang panayam na lubhang nasira ang Fordow nuclear site matapos itong tamaan ng US airstrikes. Nagbabala naman ng US State Department na dapat kaagad muling makipagtulungan ng Iran sa IAEA. Ayon kay spokesperson Tammy Bruce, maliwanag na lumabag ang Iran sa mga obligasyon nito sa ilalim ng NPT ng undeclared nuclear materials at kakulangan sa access sa bagong enrichment facility. Tinilugsa naman ng Estados Unidos ang naging hakbang ng Iran at tinawag na unacceptable ang panukalang batas. It is, we'll use the word unacceptable, that Iran chose to suspend cooperation with the IAEA at a time when it has a window of opportunity to reverse course and choose a path of peace and prosperity. Iran must cooperate fully without further delay. It is worth repeating, as we've made tremendous strides to this through Donald Trump's leadership, Iran cannot and will not have a nuclear weapon. The President has said this repeatedly. The Secretary of State has said this repeatedly. We have repeated it from this podium. Inaasahan ni US President Donald Trump na may sagot na ang Hamas sa kanyang final ceasefire proposal matapos ang 24 oras. We'll see what happens. We're going to know over the next 24 hours. Nilalaman ng nasabing treaty ang kasunduang palalayain ng Hamas ang 10 Israeli mga bihag, pati na rin ang pagsasauli ng nasa 18 mga labi. Kapalit naman ito ay ang pangakong kalayaan ng Palestinian hostages na hawak ng Israeli Army. Isa rin sa mga kondisyon na agad na papapasukin ang lahat ng tulong sa Gaza, pati ang unti-unting pag-alis ng mga Israelis sa mga nasakop nilang teritoryo. Naghahanap naman ng kasiguraduhan ng Hamas na tuluyan ang matatapos ang pag-atake ng Israel sa kanilang mga kababayan dahil tumataas pa rin ang bilang ng mga sibilyan na nadadamay at napapahamak. Ayon naman kay Trump, hangad niya ang kaligtasan ng mga mamamayan ng Gaza. I want the people of Gaza to be safe, more importantly. I want to see safety for the people of Gaza. They've gone through hell. Ikinagalit po ng maraming residente ng Peru ang anunsyo ng kanilang Minister of Economy na dodoblehin na ang matatanggap na sahod ni President Dina Boluarte. El promedio ponderado de los sueldos de 12 presidentes y esta proyección de lo que sería una extensión de los cargos en el Poder Ejecutivo es que se ha hecho una comparación, un promedio ponderado, y el resultado de ello surge el valor que ha sido aprobado el día de hoy en un decreto supremo de 35.568 soles mensuales. Marami na kasing naiulat na anomalya o tungkol sa presidential reign ni Boluarte. Kabilang na nga rito ang pagkabigo nito sa pagdeklara ng mga mamamahaling regalo at pag-abandona sa kanyang trabaho dahil lamang sa kanyang pagpapaayos ng ilong. Tinatanggi niya lahat ng kanyang pagkukulang at pagkakamali maging ang hindi pag-aksyon sa pagtaas ng bilang ng krimen na lalo namang ikinagalit ng kanyang mga nasasakupan. Parece algo ilógico, eso creo que solo sucede en el Perú. El peruano de día vive con el sueldo mínimo y creo que la señora no está para esto. Ella está a puerta de salir y bueno, ya ¿qué necesidad de aumentarse el sueldo? Debería ser más bien cosas por los hospitales, nomás que vayan acá al INE y vean todo lo que se ve ahí con todos esos niños, con todos los enfermos.
Eso es la realidad de nuestro país. Es una lisura de que pretenda subirse el sueldo la presidenta, ya que existe extrema pobreza en todo el Perú y es necesario que un presidente dé el ejemplo. Encima ha tenido una serie de acusaciones vinculadas a favores políticos, a gobernadores, que implicó regalos de Rolex, ¿no? Y otra serie de comportamientos que dan cuenta de un comportamiento bastante frívolo, ¿no? Un pedido de, o mejor dicho, un ocultamiento de una licencia por una cirugía plástica, ¿no es cierto?, que ocultó, y así una sumatoria de comportamientos que donde apuntan es a una persona que está aprovechando el cargo, el poco tiempo que tiene, básicamente para interés personal y por poco interés en el país, ¿no? Nagkausap sa telepono sina US President Donald Trump at Russian President Vladimir Putin. We had a call. It was a pretty long call, including Iran. And we also talked about, as you know, the war with Ukraine. And I'm not happy about that. I'm not happy about it. No, I didn't make any progress with them today at all. Ito na ang pang-anim na pag-uusap ng dalawa mula nang maupong muli sa pwesto si Trump. Ipinahayagan ni Pangulong Trump ang kanyang pagkadismaya matapos ang pakikipag-usap sa telepono kay Russian President Vladimir Putin kaugnay ng isinusulong na ceasefire deal sa Ukraine. Ayon naman kay President Trump, tila wala umanong intensyon si Putin na itigil ang pakikipagdigma nito sa Ukraine. I'm speaking to President Zelensky tomorrow, early in the morning, and I'm very disappointed with the conversation I had today with President Putin because I don't think he's there. I don't think he's there. And I'm very disappointed. Well, it's not, I'm just saying, I don't think he's looking to stop. And that's too bad. Sinabi naman ni Yuri Ushakov, ang Foreign Affairs Advisor ni Putin, na kanila lamang tutugunan ng peace deal kung makakamtan nila ang kanilang matagal na nadudulot ng kaguluhan. Magugunitang makailang ulit na sinabi ni Trump na kanyang tatapusin ang anumang giyera sa pagitan ng Ukraine at Russia. Естественно, обсуждалась украинская проблематика. Дональд Трамп вновь ставил вопрос о скорейшем прекращении военных действий. Владимир Путин с своей стороны отметил, что мы продолжаем искать политическое переговорное решение конфликта. Он проинформировал о ходе реализации договоренностей гуманитарного характера, которые были достигнуты на втором раунде прямых российско-украинских контактов в Стамбуле. Он также отметил готовность российской стороны продолжить переговорный процесс. Nakatakda naman siyang makipag-usap kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa susunod na araw. Ayon sa mga eksperto, bahagi ng kanilang tatalakayin ang pagtigil ng pagpapadala ng Estados Unidos ng armas sa kanilang bansa. What about our bilateral relation with the United States and this support? So I hope that maybe tomorrow or in close days, these days, I will speak about it with the President Trump. I don't know. I'm not sure that they have a lot of common ideas, common topics to talk because they are very different people. But if we speak about Ukraine, we supported from the very beginning the idea of President Trump, unconditional ceasefire. I said it not once that we are ready for any kind of format of meeting. And I think that in Russia only Putin real decision makers. That's why we need meeting on the level of leaders if we really want peace. Umalma naman laban sa mga pag-atake ni US President Donald Trump ang Democratic mayoral candidate ng New York City. Narito ang report ni NJ De Guzman. Sa isang union rally, pagkatapos matiyak ni Zoran Mandani ang Democratic nomination para sa pagiging mayor ng New York City, pinweltahan nito ang mga pag-atake ni President Donald Trump. Noong Martes, pinatsudahan ni Trump si Mandani na isang komunista
at binantaan itong ipahuhuli sakaling kontrahin ang ICE. Narito ang sagot ni Ma'am Dani sa akusasyon at banta ng Pangulo. Yesterday, Donald Trump said that I should be arrested. He said that I should be deported. He said that I should be denaturalized. And he said those things about me, someone who stands to be the first immigrant mayor of this city in generations, someone who would also be the first Muslim and the first South Asian mayor in this city's history. Less so because of who I am, because of where I come from, because of how I look or how I speak, and more so because he wants to distract from what I fight for. I fight for working people. I fight for the very people that have been priced out of this city, and I fight for the same people that he said he was fighting for. Dagdag ni Ma'am Dani, diversyon ito ni Trump upang iligaw ang mga tao sa kung ano ang tunay na isyong pinaglalaban nito. At ang isyong ito ay kung paanong magagawang abot kaya ang pamumuhay sa lungsod ng New York. Because this entire campaign has been about ensuring that this city, the most expensive city in the United States of America, finally become affordable for the working New Yorkers who make it so special. And to take on inequality, we know the most effective tool is union density. And so to stand here alongside some of the most incredible unions I have ever had the privilege of knowing and working with, it is an honor. For me as a person, it is an honor for this campaign, and it is an honor for this movement to finally make the city affordable. Noong Martes, kinumpirma ng New York City Election Board ang hindi maitatangging tagumpay ni Ma'am Dani sa Democratic primary. Dahil dito, nahawi na ang daan para sa kay Ma'am Dani na maging nominado ng partido sa mayoral election sa Nobyembre. Sa ikatlong ikot ng botohan, nakuha ni Ma'am Dani ang 56% ng boto. And we stand here today with these endorsements reflecting on the results of yesterday. Results where we saw that more than 545,000 New Yorkers gave us a mandate to make this city affordable. Sa kasalukuyan, ang mayor ng New York ay si Eric Adams, na malakas na kaalyado ni Trump. NJ De Guzman para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. At ngayong 4 ng Hulyo, nagdiriwang ng ika-249 na anibersaryo ng kasarinlan ang Estados Unidos. Subalit, bukod po sa tradisyonal na pampublikong mga selebrasyon at pagtitipon, nakalinya ngayong Independence Day ang mga protesta sa iba't ibang lungsod laban sa klima ng politika sa bansa. Narito pong report ni NET25 correspondent Jeff Sanidad. Isang July 4th sa holidays dito sa US na pinakaaabangan ng marami. Araw ito ng mga parada, paputok, picnic at barbecue habang suot ang mga kulay puti, pula at asul. At syempre, ang wagay-wayan ng mga bandila at pananalumpati ng mga leader ng bansa ukol sa pagkamakabayan. Subalit ngayong taon, kasabay ng mga kaganapang ito, nakahilera ang mga protesta laban sa kahirapan, pagbibigay pabor sa mga bilyonaryo at sa mga tuntunin at aksyon ng administrasyon ni Pangulong Donald Trump. Kabilang sa mga demonstrasyong naka-schedule ang No Kings 2.0, silent protest at ang ikinakampanya ngayong Free America protest. Kasama ang Massachusetts sa may 150 lokasyon ng Free America protest na inorganisa ng Women's March. Gayon din ang mga estado ng New York, Maryland, Wisconsin, Illinois, Florida at ang District of Columbia. Ayon sa Women's March, layunin ng Free America protest na palayain ang US sa anilay sugapang mga bilyonaryo na dinadaya ang sistema para sa sariling kapakanan. Gayon din ang pagtutol sa sapilitang pagsisisante at sa sunod-sunod na tuntuning hindi makatarungan. Panawagan ng mga grupo na ipaglaban ng bayan ang karapatan nito bago anila tuluyang mawala. Jeff Sanidad, Boston, Massachusetts para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, 20 katao sugatan sa pagsabog ng isang gasolinahan sa Roma. Mga
love bugs nagkalat sa South Korea. At convicted music mogul Sean Diddy Combs nakaligtas sa mabibigat na kaso. Detalye ng mga balitang yan at iba pa ring mga balita sa pagbabalik po ng Mata ng Agila International. She's always been the strong one, the mom, the wife, the woman everyone depends on. But now, her body is changing. Mood swings, hot flashes, fatigue. It's not in her head. It's menopause. And it's real. Join us this week on Ito Ang Tahanan as we bring real talk on menopause. What it is, what to expect, and how families can support her through it. Yan ang ating aabangan sa Ito Ang Tahanan ngayong Sabado at Linggo, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga sa NET25. Let's net together sa NET25. Calling all young, independent, and professional creators. Great news! Cinebata 2025 is extending its deadline. You now have more time to submit your short videos, animations, or documentaries that reflect this year's theme, the magic of peace. Extended deadline for submission of entries is on July 25, 2025. No registration fees required. For details, visit or contact the following. Severe storms, forest fires, record-breaking heat worldwide. We are alarmed, yet at the same time feel powerless. International studies show that young people in particular are very worried about climate change. What can we do about it? The threat global warming poses is not only to the environment, it's also becoming an emotional test for an entire generation. That topic and more coming up on DW's Science Show. Welcome to Tomorrow Today. At nagbabalik ang Mata ng Agila International sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi. Isinugod sa ospital ang higit sa 20 katao sa Rome, Italy matapos sumabog ang isang gas station. Batay sa report, sumabog ang gas station sa gitna ng refueling. Kaagad namang dumating sa site ang mga bombero para apulahin ang sunog. Ayon kay Rome Mayor Roberto Gualtieri, kanila nang nailikas ang mga residente malapit sa pinangyarihan ng pagsabog. Kanila na ring inabisuhan ang mga motoristang iwasan munang dumaan ang rutang papunta sa sumabog na gas station para na rin sa kanilang kaligtasan. Naglunsad na ng investigasyon ng Rome prosecutors para alamin ang sanhi ng nasabing pagsabog. Sugatan naman ang 4 katao sa pananaksak malapit sa isang shopping mall sa Tampere, Finland. Hindi nagbigay ng mga detalye ang mga otoridad patungkol sa mga sugatang biktima, ngunit siniguradong wala ng threat sa publiko. Hindi rin kinakitaan ng kahit anong motibo ang suspect katulad ng racism o terrorism upang gawin ang nasabing krimen. Wala ring binigay na iba pang detalye ang pulisya, maliban na lamang sa nasa early 20s ang suspect sa random stabbing spree. Nakararanas naman po ng pamemeste ng love bugs ang South Korea dahil sa pagtaas ng temperatura ngayong summer. Nagkalat sa daan ng Incheon, South Korea ang mga patay na bugs dahil sa pag-spray ng mga residente para mapuksa ang mga ito kahit na in-advise ng mga opisyal na huwag silang galawin at protektahan pa. Ang mga insektong ito ay tinawag na love bugs dahil magkakapit po ang male at female kapag sila ay nagme-mate.
taliwas sa sinasabi ng mga residenteng walang magandang dulot ang love bugs. Nakatutuling umano sila sa pagpopollinate ng flowers at pagpapayaman ng resistensya ng lupa. Inaasahan namang magtatapos din ang infestation ito sa darating na weekend. Naaresto ang isang teen influencer sa US matapos subukang lumapag sa Antarctica. Nahuli ang 19-year-old American influencer na si Ethan Ko sa paglabag ng multiple national and international regulations ayon sa Chilean authorities matapos niyang magsumite ng false flight plan at lumapag sa isla ng Antarctica ng walang abiso. Dinala siya sa Teniente R. Marsh Airport para imbestigahan sa loob ng 70 araw. Ayon kay Ko, nais niyang libuti ng 7 kontinente ng mag-isa na in-announce niya noong nakaraang Setyembre. Dagdag pa niya, nais niyang makalikom ng $1 million upang i-donate sa cancer research. Mananatili lamang si Ko habang patuloy na gumugulong ang investigasyon. Nagulantang naman po mga residente ng Atlanta nang namataan ng isang tornado-like cloud. Kumalat sa social media ang larawan ng weather phenomenon na mukhang tornado, subalit walang kumpirmadong pag-ikot ng hangin sa lupa. Naku, ano kaya yan? Ayon po sa National Weather Service, ang ulap ay isang scud cloud o low-hanging cloud na kadalasang napagkakamalang tornado. Sinabi ng Atlanta Weather na walang na-record na tornado touchdown, subalit ipinayo nila nga mag-ingat pa rin ang publiko. Naglunsad na maikling paliwanag ang NWS sa social media ukol sa pagkakaiba ng scud cloud at ng actual tornado. Wala namang naitala ng pinsala o sakuna sa lungsod, subalit naitala ang malakas na pag-ulan sa ilang bahagi ng Georgia. Sa California, walang nagawa mga may-ari ng mga bukid doon kundi tingnan na lamang ang mga bunga ng kanilang pananim. Wala na kasi silang tauhan para mag-ani ng mga gulay at prutas. Sinisisi nila ang mga ikinakasang raid operations ng immigration authorities na siyang ikinatatakot umano ng kanilang mga tauhan na karamihan ay mga migrante. Si Thomas I. Likeness para sa detalye. Fields like these in California are normally a beehive of activity with hundreds of workers picking the produce. These days, there's not a lot going on. Farm workers are staying at home. About 80% of them are migrants, and about half of those are in the U.S. illegally, and they're scared. Scared of ICE. That's Immigration and Customs Enforcement. They don't want to be part of a scene like this at a California farm a few weeks ago. This eyewitness video shows ICE agents arriving at a farm. They approach a vehicle, break a window, pull a worker out, and arrest him. Fruit and vegetable growers like Greg Tesh say word of those kind of raids scares people. Nobody feels safe when they hear the word ICE. Even the documented people. We know that the neighborhood is full of a combination of those with and without documents. And there's always rumors. Even a rumor can start and it will keep people home. This worker, she did not want to be identified because she fears being arrested by ICE. She worries if she leaves her house to go to work in the morning, she might not be going home at night, instead finding herself in a detention center. In some parts of the state, up to 70% of farm workers are not reporting for work. For Farmer Tesh and others, that means crops are not being harvested. With the vegetable crops, it's very critical. With the fruit crops, it's critical, but slightly less critical. And still, we need the labor when we need the labor, or else we'll miss things. We'll fall behind. And the investment's already put in months, sometimes years ago. About 10 days ago, U.S. President Donald Trump promised to do something so that farmers don't lose their laborers, but he didn't offer much in the way of details. We're looking at doing something where, in the case of good, reputable farmers, they can take responsibility for the people that they hire. Trump's words have not eased the fears migrants have. Rebecca Padilla lives next door to some undocumented farm workers, and at a protest last month, she says neighbors helped to keep those workers safe. We went to the fields the other day, and we actually helped the farmers get out of the area and help them get to a safe place and make sure ICE wasn't behind them. The immigration raids continue. Bystanders like Padilla don't like what they see. Around here in the fields of Oxnard, it's not right.
They are our people. They are our hard workers. Who's going to do the job for them? Nobody is. It's a lose-lose situation. Farmers can't harvest their crops. Consumers could face shortages of fruits and vegetables. And migrant workers? It's not only the loss of income, it's the fear that they will end up rotting in a jail cell like those unharvested crops in the fields. Thomas I. Likeness, Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. Hindi dapat mabahala ang mga empleyado ng Binance sa Singapore. Ayon sa kumpanya, hindi ito magbabawas ng mga tauhan sa kabila ng dumaraming kaso ng unlicensed crypto businesses doon. Kamakailan, binigyan ng mga otoridad ng hanggang June 30 ang lahat ng cryptocurrency ng kumpanya na nakarehistro sa Singapore na itigil na ang kanilang mga serbisyo roon. Kasama rin sa seize order ang mga nag-aalok ng offshore services. Paliwanag ng staff ng Binance, hindi kasali ang kanilang mga empleyado sa case order o sa seize order. Nakafocus nila ang Binance Singapore sa back office activities kagaya ng compliance, human resources, data analysis, and technology. The racetrack. Pumirma si Shea Gilgeous Alexander ng 4 na taong kontrata na nagkakahalaga ng $285 million. Ito na ang pinakamataas na average yearly salary ng isang manlalaro sa NBA sa kasaysayan ng liga. Pinangunahan niya ang Oklahoma City Thunder sa kanilang unang NBA championship noong nakaraang buwan at itinanghal din na MVP ng regular season at NBA Finals. Ang kontrata ay magtatagal ng hanggang 2031 na may karagdagang sahod mula sa $62.5 million up to $78.7 million in bonuses. Samantala, binitawan na ng Milwaukee Bucks si Damian Lillard dahil sa injury at pinalit si Miles Turner mula sa Indiana na may 4 na taong kontrata. Inanunsyo ni President Donald Trump na plano niyang magsagawa ng UFC event sa White House. We're going to have a UFC fight. We're going to have a UFC fight. Think of this on the grounds of the White House. We have a lot of land there. We're going to build a little. We're not. Dana's going to do it. Dana's great, one of a kind. Going to have a UFC fight, championship fight, full fight, like 20, 25,000 people. And we're going to do that as part of 250 also. We're going to have some incredible events, some professional events, some amateur events. But the UFC fight's going to be a big deal too. And Sinabi ni Trump na bahagi ito ng kanyang plano sa kanilang pagdiriwang ng ika-250 taon ng kasarinlan ng Estados Unidos. Isang malaking taga-suporta si Trump ng mixed martial arts at boxing kung saan ilang beses na siyang dumalo sa mga major events nito. Nitong Hunyo lamang ay nagpunta sila ni United States Secretary Marco Rubio sa UFC 316 event sa New Jersey. Naging malaking bahagi rin ng kampanya ni Trump ang ibinigay na suporta ni UFC CEO Dana White at UFC commentator and podcaster Joe Rogan. Lumabas sa testimonya ng federal trial na not guilty si Sean Diddy Combs sa kanilang kaso o kanyang kaso ukol sa sexual abuse against women at forced drug-based freak-offs, ngunit napatunayang guilty sa iba pang mga kaso. Hindi napatunayan ng korte na may sala ang global hip-hop titan sa isang count of racketeering conspiracy at 2 counts of sex trafficking by force, fraud o coercion. Ngunit guilty sa kanyang counts of transportation to engage in prostitution. Today's a great victory. It's a great victory for Sean Combs. It's a great victory for the jury system. You saw that the Southern District of New York prosecutors came at him with all that they had. They're not stopping, but one thing stands between all of us and a prison, and that is a jury of 12 citizens. And we had a wonderful jury. They listened to every word, and they got the situation right, or certainly right enough. They acquitted him of the sex trafficking, which he was absolutely innocent of.
They acquitted him of the racketeering conspiracy that he was absolutely innocent of, and all of the components to it. The kidnapping, he was innocent of that. The arson, he was innocent of that. The obstructing justice, he was innocent of that. And that is no longer just me saying that. That is the verdict of our jury. So today is a great day. Today is a win. Today is a victory of all victories for Sean Combs and our legal team. Tinanggihan naman ng United States District Judge Arun Subramanian ang kanyang bail request at sinabi nitong imposible para kay Combs na patunayan na hindi siya magdudulot ng panganib. It's absolutely a win. The defense took a really big gamble going to trial on this case. Really, any time that a defendant chooses to go to trial against the federal government, it's a big gamble. They have a lot in their favor, and it really paid off for Combs. Hinihiling ng prosecutors na sentensyahan na lang siya sa pagitan ng 4 at 5 taon na pagkakabilanggo. Nakatakdang ilabas ang huling hatol sa kaso ni Combs sa October 3. At sa iba pa mga balita, good news naman sa mga stargazers dahil mapapanood na simula July 29 at August 10 ang tinatawag na triple meteor shower. Unang masisilayan ang Pisces Austronid meteor shower 5 beses kada oras mula 8:47 p.m. hanggang madaling araw ng July 29. Ang Southern Delta Aquarids meteor shower na mapapanood ng 25 beses kada oras ng 2 a.m. madaling araw naman ng July 30. Habang 5 beses naman kada oras sa parehong araw ang Alpha Capricornid. Mas kapansin-pansin ito sa bahaging timog at hilagang bahagi ng kalangitan. Ang meteor shower ay mapapanood pa rin nang walang tulong ng telescopes o kaya binoculars. Ayan, abangan mo ba yan, Nina? Siguro. Sana maliwanag yung gabi kasi on a clear night, dun mo yan ma-appreciate. Pero pag medyo ulap ang kalangitan. Pag maulan, ano? Yeah, medyo disappointing. Parang abang na abang ka tapos. Di bale, kukunan na lang natin ng video yan. Tapos makikinood na lang tayo sa mga walang ulan dahil ayun na, nakalabas na nga yung sigising. Pero sana po ay magkaroon kayo ng akalain mo, Nina? Friday na naman. Friday na weekend na. Kaya sana po ay magkaroon po tayong lahat ng isang napakasayang weekend. And as we always say, we hope that you enjoy it with your loved ones. And syempre, stay safe over the weekend. Yes, Hindi yung nagsasaya, nakalimutan na nating mag-ingat. Correct. Lalo na, di ba, pag madulas yung kalsada dahil nga meron pa rin pabugso-bugsong pag-ulan, may habagat kasi pa rin. talagang rainy season pa rin naman. Tignan mo yung ating Berita kanina na napakabata na athlete. Nakakalungkot, di ba? Dahil lang sa mga aksidenteng dulot ng kung ano ng mga factors. Oo, so doble ingat po tayo. Tsaka dapat, ayun nga, enjoy din tayo with our loved ones. Kahit sa bahay lang, Nina, di ba? Yun na nga. Ayoko lang lumabas. Sige, ano bang balak niyo ngayong weekend? Na lang kami. Well, yung friend ko mag-open ng kanyang Pilates studio sa BGC. Medyo malayo. Pero, ano na rin yun, bonding with my high school classmates. Oh, nice. So, next time, hindi na lang badminton. Ay, hindi na lang. Pilates ka na ngayon. Ng Pilates. Wow. Magandang ano rin yun. Pero tignan mo si Trump, magkakaroon ng mixed martial arts event sa White House. Kakaibang konsepto yan. Tingnan natin how things unfold in the next few. Pero alam ba, sabi ko nga, kung yung presidente kaya ng Amerika nagkaroon ng ganun na event, sa atin kaya anong maganda? Feeling ko dapat sa atin i-develop ulit yung sipa. Kasi that being the national sport natin, nakakalimutan na natin kung kaya ako bilang enthusiast naman ng football. Di ba, usually tayo mga Pilipino mahilig sa boxing tsaka basketball. Sana rin magkaroon din ng konting pagtingin naman sa football. Kasi tingnan mo, ang sipa, tingnan mo, talagang magaling ang mga Pilipino sumipa, ibig sabihin. Yung may tingga tsaka plastic straw na tinastas-tas-tas. Sipa ba yun? Yung may ganun-ganun. Paano? Ayan, ready na po si Nina mag-Pilates. Mamaya dyan sa gilid. Ayan. So, again, happy weekend, everyone. At tandaan, kita-kita po tayo sa Lunes dahil narito kami mula Lunes hanggang Biyernes para maghatid ng balita saan mang dako na mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Nina Rikki, Alagao, Flores. Ito po ang Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.